Hi guys, kita mo yung screen? Wait lang ah. It's delete eh. G, can we start? Sige. Hello everyone. Welcome sa first ever live stream ni Ground Gurus. Okay. So, dito, introduce ko muna si Ground Gurus. Basically, Ground Gurus is nagpo-provide kami ng trainings at dati sa mga rooms, but now we also provide online trainings. Ito mga free trainings. So, ranging from web development, programming, mobile development, tsaka mga server-side development. Yeah. So, pag minsan, dati kasi pumupunta kami sa mga schools, nagpo-provide kami ng mga events, nag-train ng mga professionals. So, yun. Yan si Ground Rules. So, may mga group classes kami, like this coming, I think next week. Ito. So, yung group classes namin, like this one, is, ayun. So, ano lang siya, meron kaming small fee for the training. And then, so online training siya, and then you can ask questions. It's recorded, so everybody can review yung mga courses. Yung tinuturo. Okay, so discuss ko muna yung ano natin, yung course natin ngayon. This is Javascript for beginners. Ang objective natin for this training is maintindihan nyo yung basic concepts ng JavaScript. Ang expectations for this course is dapat may basic training, may basic knowledge kayo with HTML, CSS. You should have good logical skills. Tapos you have to take note. Yung requirements for hardware and software. So, pwedeng laptop, pwedeng PC. Actually, yung mga nakalagay dito na specs, mga recommendation ko lang. So, at mababa naman yung specs na kailangan for JavaScript eh. So, no need to worry for this one. Kahit 4 gigs lang yung RAM nyo, okay lang siya. And then, for operating systems, okay lang na Windows 7, Windows 8, 8.1, or Windows 10. Then, if you're Mac or Linux users, that's also okay. Tapos, for software, ang gagamitin natin is a browser. So, pwedeng kahit anong browser, pwedeng Chrome, pwedeng Edge, pwedeng Firefox, pwedeng Internet Explorer. Then, we will be using Notepad++ for our text editor. Yung text editor, kahit ano yan. So, pwedeng Visual Studio Code, kung sanay kayo sa Visual Studio Code. Pwedeng Notepad lang, pwede ring Notepad++. So, ang suggestion ko, since the beginning of time, ang ginagamit namin for learning basic things is Notepad++. So, ang gagawin nyo lang is pupunta kayo dito sa link na to, or isa-search nyo yung Notepad++ sa Google. So, click nyo lang to. And then, yung under nung downloads, may makikita kayo dyang download for Notepad++. So, i-click nyo lang siya. And then, i-click nyo lang yung download dito. So, in my case, ida-download niya yung .exe installer. After nyo gawin yan, ang gagawin nyo lang siya is i-run nyo lang yung installer. So, ida-download ko lang to. Yan. So, karan nyo na installer.
I-yes ko lang siya. And then, yun, basically, ano lang kayo, click nyo lang yung next. And then, mag-agree lang kayo doon sa terms. Next. Tapos, yung dito, yung defaults lang yung pipiliin nyo. And then yung tip text. And then, optionally, pwede kayo mag-create ng shortcut sa desktop. Tapos, kiklik nyo install. In my case, naka-install na si Notepad++. So, we'll just use that for our editor. So, quit ko lang ito. Okay. So, actually, yun lang ang kailangan nyo for the software tools for this one. Browser lang, tsaka text editor. Now, ngayon, ang topics natin for JavaScript for beginners will be, i-discuss natin yung history anong JavaScript. So, kailan siya ginawa, bakit siya ginawa, tapos, ayun, ano yung motivation nila. And then, we'll discuss paano mag-define ng variable sa JavaScript, yung paggamit ng primitive types nila, arrays, tsaka yung mga complex types. I-discuss din natin yung loose and strict equality sa JavaScript. So, actually, ito yung isa sa mga mahirap intindihin sa JavaScript. Pero bibigyan ko lang kayo ng core explanation for those things. And then, i-discuss natin yung pag-define ng classes at objects for JavaScript. Paggamit ng if condition tsaka for loop. Style guide sa JavaScript, yung mga best practices, tsaka yung paano mag-style ng code. And then yung document object model. So paano natin i-access yung DOM. Okay. So introduce ko lang yung sarili ko. My name is Philip. I'm a subject matter expert for Ground Gurus. Actually, ang specialty ko is Java. I've been working for 12 years. And then, for those 12 years, 12 years experience ng actual Java. For JavaScript, mga ganun din. Pero mostly, ang specialty ko is using TypeScript, Angular, Ionic. Ang Ionic, gamit ko siya for mobile development. And then, for backend, ang gamit ko is Spring, which is a Java framework. Databases na alam ko, MySQL, Firebase. And then platforms will be Docker, Kubernetes, microservices. Actually, sobrang dami. Hindi ko lang nilist dito. Currently, right now, I'm working, ang full-time job ko is on Capgemini Singapore. So, yay. International to. And then, nilagay ko lang dito yung LinkedIn profile ko if you want to see more about my skills. Anyway, let's discuss the topic right now, which is, the first topic is yung JavaScript history. Naglagay ako dito ng gist for the JavaScript history. Yan. So, noong unang panahon, 1993, bali in-introduce nila yung Mosaic browser. Ito yung pinakaunang browser na ang goal is ma-access yung mga documents sa internet. Nung panahon na yon, ang documents lang is HTML, naka-HTML siya, tapos bali basic lang siya. Kumbaga, pag umaccess ka ng website, parang nakakita ka lang ng mga Microsoft documents. Ganun lang sila. So, kasi nung panahon na yon, yun lang yung purpose ng mga websites. Tapos static lang siya. So walang behavior, walang concept ng buttons, walang text area, walang ganun. So, ang ginawa nila noong 1994, nagkaroon ng event sa Netscape. Si Netscape, it's a web browser provider. So, nagbebenta sila ng web browser. Kasi paid yung web browser. Tapos, nung event na yon, si Sun Microsystems, isa sa mga presenter. So, in-introduce nila yung language nila called Java nung time na yon.
Bali, ang nangyari kasi, yung Java, nag-create sila ng plugin do sa web browser na Netscape para mag-run ng Java applications. So nagulat sila, yung mga tao, tungkol sa potential ng web browsers. Kasi ang advantage ng web browser is, una-una, in the future, noong 1994, naisip nila na lahat ng tao magkakaroon ng web browsers. Which means to say na para magamit ko yung applications nyo, I don't need to install it. Kailangan ko lang i-access yung website nyo. So nakitaan nila ng potential yon. So ang ginawa ni Netscape at Sun Microsystems is nag-partner sila para mag-create ng scripting language for the web browser. Ang catch doon is sabi ni Sun Microsystems, okay, sabi niya, tutulungan kita pero i-bundle mo yung plugin, Java plugin dun sa Netscape browser. Pumayag sila. So they just needed 2 weeks to develop that language, and it's known as LiveScript. Pero nung time na yon, ang buzzword is Java for programming. So it was very popular. Java was released 1994. Officially 1994. So after 2 weeks nung event, bali nila si LiveScript. Tapos ni-rename nila to JavaScript kasi nung time na yon, it's popular. Hindi ibig sabihin na almost the same yung syntax nila, is they're the same language. It's also not a spin-off of Java. It's a different language, just having the same name. So basically, marketing ploy ni Netscape yun para sumikat yung scripting language nila. Actually, ang naging problema nung time na yun for JavaScript is masyadong rushed in development. It's only 2 weeks. And it was only done by one guy. Imagine yung isang tao lang ang develop ng JavaScript nung time na yun. And then ang problem nila nun is bawat browser may kanya-kanyang implementation ng JavaScript. Ibig sabihin, kunwari, meron kang application na gumagana sa Internet Explorer, may possibility na sa Chrome or sa Firefox, may features na wala or may features na meron versus dun sa Internet Explorer. So, ang gagawa nila is inintroduce yung ECMAScript. So, basically, ECMAScript itself is a programming language. Maririnig nyo to, it's called ES. So, basically, may document under ES, standard. Basically, it's a scripting language na gagawing standard for web browsers. ECMAScript technically is just JavaScript. Yan. So, makikita nyo yung terms ito online. So, may makikita kayong ES 2015, ES 2016. So, basically, ang tinutukoy nun is yung standard ng JavaScript for the web browsers, para i-follow ng web browsers. So, may mga compatibility. Kunwari, nag-introduce ng panibagong feature si ECMAScript for 2020. So, makikita nyo yung standard na yon. Tapos kung anong version ng web browser yung supported ng bagong feature na yun. Kung ano man yun. Okay, so let's start dun sa actual coding na. Okay. So, we'll start first discussing yung pag-define ng variable sa JavaScript. Actually dito sa slides ko, I forgot to put how to start doing JavaScript. Pero basically, i-discuss natin dito. Okay. So, doon sa JavaScript, merong yung mga values sa JavaScript, meron tayong maraming types. Meron tayong string, meron tayong number, boolean, null and undefined, tsaka objects. Okay, so marami tayong, buksan ko lang yung Notepad++. So I'll open Notepad++. Ito siya. So, it's an empty file. Ang gagawin natin is we will define. So, kailangan natin,
sabihan yung HTML na magkakaroon siya ng JavaScript code. So first, i-discuss natin yung HTML. I-define natin yung HTML. So doc type, specify natin yung HTML para sabihin na itong HTML code na to is HTML5. And then, yung root tag natin, which is yung HTML. Then, we'll have the head. And then the body. Okay. Yung title optional, pero lagyan na natin siya ng title dito. Yan. And then, we'll save this. I'll put it on desktop. And then, call this JavaScript _demo.html. Yan. So, para sa JavaScript, may dalawang location kung saan natin sila pwedeng i-define. Pwede natin siyang i-define sa loob ng head, or pwede natin siyang i-define sa loob ng body. Either way, it's the same. We're including JavaScript in our HTML file. So, what's the difference? Pag sa head yung nilagay yan, ang gagawin niya is, once na nag-load yung page, ilo-load niya yung JavaScript file. Sa body naman, once na nag-load yung page, kapag i-render niya na yung body, saka niya lang i-load yung JavaScript file. So, yun ang difference nila. Ang advantage, kapag sa body niyo nilagay yan, is, di ba usually, ang CSS is dinidefine yung sa head. Okay? So, ang mga websites, pag in-access sila, ilo-load nyo muna yung CSS nyo. Tapos, ilo-load yung laman ng body. Now, advantage na ilo-load nyo yung JavaScript nyo. Ilo-load nyo yung CSS nyo before yung JavaScript. Para at least, mag-render muna yung style ng web page nyo bago nyo i-load yung script nyo. So basically, it's a preference. Ibig sabihin, magre-render muna siya bago niya i-load yung functionality ng website. Convention for 2020 is sa body nilalagay. Pero papakita ko sa inyo na pwede ring sa head. Ito kasi ang lumang style, sa head nilalagay. So, ang gamit natin is script. So, gagamit tayo ng script tag. And then, sa loob ng script tag, pwede tayo maglagay ng JavaScript code. So, lagay tayo ng napakasimpleng JavaScript code. So, pwede natin gamitin yung console. So, console is ito yung isa sa mga built-in variables sa JavaScript. So, console.log. Ayan. Dito yung ilalagay yung hello world. So, yan. Hello world. And then, isa-save lang natin to. So, makikita nyo, diba? Console.log. So, may dot ka dito. So, importante yan. Console. Log yung tatawagin natin. And then, open and close parentheses. Tapos, naka-double quote yung words na gusto nating i-log. And then, meron tayong semicolon sa dulo. Now, para tignan, ito, ang gagawin natin is bubuksan natin sa web browser. So, mapapansin nyo yung HTML file na ginawa natin. Nasa desktop siya. Buksan ko lang siya, double click ko lang siya. So, bubukas yung web browser ko. So, ang nangyari dito is niload nyo yung HTML plus yung JavaScript. So, walang output dito kasi wala naman tayo na-render dun sa body. So, para makita natin yung console.log is bubuksan natin yung developer tools. Now, kagandahan kay Edge, unfortunately, I'm not sure why I'm saying this. Si Edge kasi is Chrome-based na. So, ibig sabihin,
kung anong features meron si Chrome, meron na si Edge. So, kaya gamit ko Edge ngayon. Anyway, all we have to do is to right-click. And then, meron kayo makikita dito inspect. So, pwede nyo i-click to or Control-Shift-I. And then, lalabas yung ito. Lalabas tong window na to. And then, pag pumunta kayo sa console, makikita nyo yung output natin, yung script natin, yung hello world. Lalabas siya. So, yun. So, pwede doon. Pwede rin dito. Ang gagawin ko lang is, ika-cut ko lang yung script ko. Tapos, ipipaste ko sa loob ng value. So, save ko siya. Then, balik ako dun sa web browser ko. Refresh. So, it's the same. So, yeah. Magana siya dito. Now, for declaring variables, meron tayong tatlong keywords na pwedeng gamitin. Now, yung keywords na pwede na natin gamitin is yung var, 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 yung let, meron tayong let, tapos yung const. So, anong difference sila? Si var tsaka si let, parehas lang. Parehas ang purpose nila is to define variables na pwede magkaroon ng, pwede mong palitan yung value. For example, pwede nyo sabihin var name, diba? Ito yung variable mo, equals, tapos assign mo ng variable dito, then nilalagay mo dito yung name. Ayan. So, ang define natin dito is a variable name, tapos ang value is Jessie, na string. Pwede rin kayo maglagay ng, pwede nyo rin gamitin yung let, tapos age, tapos lalagyan siya ng age dito like 30. Yan. I-define tayo ng variable. So, pwedeng var, pwedeng let. Mamaya, i-explain ko yung difference. Pero, ang purpose nila is parehas. I-define ka ng variable, lalagyan mo siya ng value, tapos pwede mong palitan yung value. Diba, ang value ng age dito is 30. So, pag sinabi mo ditong age is equals to 31, pwede. Magbabago yung value ng age. From 30, magiging 31. Now, pag console.log natin to, console.log natin si name, tsaka si age, console.log natin siya. Yan. Pag niload natin to, ang lalabas dyan is yung value ng name. Yan. Yung value ng name, tsaka yung value ng age. Yung binago natin. Now, pwede rin gumamit, naglagay tayo ng constant dito. Ay, yung const. Paano pag ang gusto natin is yung variable is hindi nagbabago yung value. So, pwede nyo sabihin const. C-O-N-S-T. Which is short for constant. Pero ang keyword is const. And then, lalagay nyo dito is allowance. Tapos lalagay nyo dito ng price, 150. So, sana naman may, yung kapatid ko may allowance. I think, kahit homeschool. Nag-aaral sa bahay. So, constant allowance is equals to 50. So, ngayon, pag constant siya, bawal yung palitan yung value. So, pag sinabi yung allowance is equals to, dagdagan mo yung allowance. So, sabihin mo, hindi pwede kasi na yung allowance mo, 150. Pagkasya mo na lang. Kasi sinubukan niyang palitan yung value. So, tingnan natin yung mangyayari. Nag-error. So, assignment to constant variable. So, makikita nyo dito, pinapoint nyo anong line number. So, line 15. Which is line 15 dito. Okay. May questions kayo, guys? Bago ako mag-proceed. Okay.
So, yan. So, yung values ng variables, pwedeng string, which is a combination of characters. Pwedeng number, pwede ding Boolean value, true and false. So, pwede nyo na sabihin dito, let is working. Yan. Tapos, sasabihin nyo dito false. Yan. Pwede yan. So, pwedeng false, pwedeng true. Yan yung mga values. Now, variables sa JavaScripts, meron tayo yung primitive types, meron din tayong mga complex types. So, we can define something called array. Si array is a group of values. Let's say, for example, yan, i-group mo yung values for yung gaming console. So, ang gagawin mo lang, i-define mo lang siya dito. So, const gaming console equals, para i-define yung array, gagamit kayo ng bracket, tapos yung array of strings natin, tapos close bracket. For object literals naman, is ganito siya. So, parentheses, open and close parentheses, tapos meron ka ditong mga property. So, kunwari, meron tayong player, and then may property name, tsaka property score. Sige. Full screen ko lang. Okay na? Sige. So, ayan. Ito, nag-define tayo ng array. So, array, ayan. Brackets ang gamit. Pag object literals naman, so nag-define tayo ng object na merong property. So, katangian ng isang object. Like, for example, gumagawa ka ng website about mga video game players. And then, each player, meron silang characteristics like name, score, preferred games, mga ganun, or genres. So, pwede nyo i-collect for that specific player. So, ito tawag dito object literal. Na mapapansin nyo, yung property is separated siya. So, name, yung pangalan ng property, like name, colon, tapos yung value ng property. And then, pwede rin tayong mag-define ng function. So, ang function sa JavaScript, it's a value as well. So, yan, tulad niyan. Function add, tapos, makikita nyo dito, itong add na function, meron siyang parameters. So, num1, num2, and then yung function, pwede siya mag-return ng value, or pwede hindi. For example, so, babalik ako dun sa text editor natin. Nakayan ko siguro yung font. Ano settings ng font? Sige.
Yan. So, for example, dito, hindi ko makita yung settings ng font eh. For example, dito, ang gagawin nyo is mag-define tayo ng, i-define natin si player. So, fonts player is equals to, and then ilalagay natin yung name, si Duke, and then score niya. So, kapag accessin natin yung nung value ng player, actually ganito siya. I-console log natin yung player. So, console.log player. Tapos, tingnan natin yung output. Wala ko dito. Refresh ko yung page. So, makikita nyo, ang output natin is yung object literal mismo. And then, makikita natin dito yung properties ng object literal, which is yung name, tsaka yung score. Now, what if kailangan natin accessin yung property ng object literal natin? So, how do we do that? Gagawin lang natin is, gagamit tayo ng dot notation. So, ganun ulit, console.log, and then ilalagay natin si player, diba? Kasi ito yung pangalan ng variable natin eh. So, player, tapos dot, tapos yung pangalan ng property. And then, close parenthesis, and then semicolon. So, ibig sabihin nito is kinukuha natin yung property na name gamit ng variable na player. So, click ko yung save. Babalik ako doon sa web browser, and then if I refresh this, mariretrieve na natin yung value ng property, which is 2. Okay. So, ito ba? Function. Okay. So, yung function, basically, ayan, pwede tayo mag-define ng function. Tulad nito. Pero dun sa, dito natin, di ba meron tayong object literal na player. Itong object na to. Pwede tayong mag-define ng function. Mapapansin nyo, yung properties natin is separated by commas. So, kaya nga name, tapos Duke, and then comma, and then score, tapos yung value. Pag magdadagdag tayo ng panibagong property, let's say a function, ang gagawin nyo lang is comma, and then dito, yung property name. Kasi ang function, ganito ang definition niya. So, function, tapos add. Ito yung old way. Now, may mga alternative ways, pero paano pag yung object literal natin, ito, may function sa loob. So, ang gagawin nyo lang is, ilalagay nyo dito yung get details. Ayan, yun yung, kasi property name siya eh. And then, colon, and then followed by yung value niya. Yung value niya is function, so ita-type niya dito is function. Yan. And then, open and close parentheses. So, loob ng open and close parentheses, dito yung ilalagay yung parameter. Now, for now, para simple, wag muna tayo maglalagay ng parameter. Pero dito, sa get details is mag-return tayo ng value. So, magre-return ako dito. Return. Okay, gawin natin mas simple siguro. So, dito, gawin itong print details na lang para hindi tayo mag-return. So, ang gagawin niya, magko-console.log na lang tayo dito. And then, i-print natin yung name. So, lalagay ko dito is name.
And then, pwede ka rin mag-console.log dito. So, console.log score. Ayan. So, pwedeng ganyan. So, ngayon, dito, instead na ipiprint natin yung name mismo, ipapasa natin yung name mismo dun sa console.log, is tatawagin natin yung function na print details. Kasi dito, ang ginagawa natin is tatawag natin yung console.log and then pinapasa natin yung value. So, pwedeng dito, pwedeng yung sabihin player dot print details. Open and close parentheses. Okay. So, pwedeng ganyan. So, player.print details, open and close parentheses. And then, pagbalik ko sa web browser, ka-refresh natin yung page. Oops. Score is not defined. Score. Try ko lang i-comment to. JSC lumi dito, pero yung score hindi siya lumi dito. Weird. Mga bugs ni JavaScript. Okay, anyway, tanggalin ko muna siguro to. Hindi ko alam bakit nag-error siya. At may access siya dun sa name eh. Ito yata yung ina-access niya. I think it's this one. Kaya hindi siya nag-error. Hindi eh. Name. Tanggal natin ito. Fresh. Militaw eh. Console.log natin yung score. Okay, error yung score. Dito siya accessible. Gawin ko nga string to. Ayaw pa rin. Not sure why. Sige, ito naman na. Gumagana eh. Yan. So, para sa mga values ng variables. So, yun yung way natin para mag-define ng object literal. So, pag mag-define tayo ng values, diba, besides do sa primitive types tsaka complex types, meron din tayong mga values na ginagamit tulad ng non-zero value. Kasi ano ba ang difference ng may value ka, zero yung value, null tsaka undefined. Pag sinabing null, yung null keyword is a value. It used to pertain a non-existent value. So, i-define nyo siya as null. So, ginagamit yan pag gusto nyong value na nagre-represent ng wala. For example, kung kinuha mo yung details na isang student, tapos yung student na yun does not exist. So, magre-return ka ng null. Pag zero naman, itong zero dito, pag zero naman, usually, yan yung pinaka-default value. Pag undefined, ang ibig sabihin nun, wala kang value, hindi naka-define yung ginagamit mo. Let's say, for example, is ina-access mo yung isang property that doesn't exist. So,
magiging undefined. Sa JavaScript, meron tayo mga equality na ginagamit for checking equality. Now, for equality, meron tayong loose equality at strict equality. So, anong difference? Siguro full screen muna ako for now. So, mamaya na ako mag-demo. For equality, ginagamit natin yung double equals operator tsaka not equal. Pag ginamit natin yun, ang tawag doon is shallow equality. Meaning to say na sine-check natin yung value pero hindi strict yung equality natin. And then we have yung strict equality, yung triple equals, tsaka yung not double equals. Ibig sabihin, strict yung checking. Ang difference nila, kapag strict equality ang ginamit nyo is, besides checking yung value, i-check nyo rin yung type kung parehas sila. Kasi for example dito, so if you say x equals y, magre-return siya ng true. Magti-true yan kasi in terms of value, yung number natin tsaka yung string natin parehas. So, shallow equality. Pero hindi na chinek kung parehas yung type. Kapag strict equality, kahit parehas yung value nila, magkaiba yung type, since magkaiba yung type, magre-return siya ng false. So, yun lang. Actually, yun yung difference. So, ito equal, tapos meron din tayong not equal. So, it's the same. Okay. Now, classes and objects. Now, yung pag-define ng classes sa JavaScript, in-introduce siya noong 2015. Now, the same as other programming languages, we can define classes sa JavaScript gamit ng class keyword. So, gagawin nyo lang class, tapos yung pangalan ng class nyo, like car. And then yung class nyo, mayroon siyang constructor. Yung constructor, siya yung tinatawag pag nag-create kayo ng object. Makikita natin dito, so constructor, tapos may parameter siya ng brand. And then dito, this.carName is equals to brand. So, yung pinasa nating parameter na brand, i-assign natin doon sa property na carName. Now, si JavaScript is dynamic. So, makikita nyo dito, kahit hindi natin define yung carName, magkakaroon ng property na carName yung object na mag-create dito sa class na to. Para mag-create ng object sa isang class, ang gagawin nyo lang is gagamit kayo ng keyword na new followed by the name of the class. So, dito, natawag natin yung constructor. Yung constructor, nagre-require siya ng parameter. So, nagpasa tayo ng string as a parameter. For it. Alternatively, you're actually not needed to create a class to create objects. Tulad ng pinakita ko kanina. Ang gagawin nyo lang is gagamitin nyo lang yung open and close brackets. Tapos pwede nyo nang ipasa yung property. Like dito, nagpasa tayo ng value sa mga properties kagad. So, up to you kung ang gusto nyo is mag-create ng classes or gumamit ng object literals. Ang advantage ng classes is kita mo kagad yung definition tsaka pwede mong specify yung mga properties. Ang advantage ng object literals is dynamic yung pwede nilang maging values. Ibig sabihin, hindi siya tali to sa mga properties na dinefine mo doon sa class. Pwede ka magdagdag ng property, pwede ka magbawas. Now, the same as other programming languages, si JavaScript, meron siyang if condition tsaka mga for loop.
Looping statement. Kapag sinabing if statement or if condition, dinid, pag meron tayong mga statement na gusto natin execute conditionally. Like say for example, in this example, ayan, diba, we have the car variable. And then dito, chine-check natin yung brand ng car. Ay, mali ako dito. Sorry. This should be color. Okay. Yep. So, if yung color ng car is red, and then i-execute natin tong naka-console.log dito. So, ayun. Ayun, pwede yan. So, conditionally, may mga conditions ka kung kailan mo lang i-execute yung laman yung laman nung if condition mo. And then, pwede rin naman may else. Yung else statement, kapag nag-false yung condition mo, i-execute siya. So, dito, we have else defined. So, else. Tapos mayroon ka dito, yan. Kapag nag-false to, kapag yung brand ng car is, ang color ng car is not red, mali lang ako dito. Ayun, pupunta siya doon sa else statement. Pwede yun. Yun muna for if. For loop naman, yan. So, ang for loop ginagamit for looping statements. Let's say, for example, dito, gusto nyong i-loop lahat ng laman ng isang array. Now, para mag-access kasi ng laman ng array, kailangan nyong sabihin yung type niya. Yung index dun sa array. Let's say, pag sinabi mong cars, tapos a-accessin nyo to, sa array kasi ito siya eh. So, it's a group of values. So, it starts with 0, followed by 1, 2, 3, 4, and 5. So, if you want to access BMW, itong value na to, ang sasabihin nyo sa code nyo is cars, bracket, 0, tapos close bracket. Para ma-access to. And then, para ma-access yung index 1, ang gagawin nyo lang is cars, open bracket, 1, tapos close bracket. Now, para sa for loop, ang gagawin nyo lang is gagamitin nyo yung keyword na for, and then meron ka dito mga definitions. So, para sa for, magdi-define ka dito ng iterator variable. Itong variable na to, siya yung magmo-monitor kung saang index ka na. Since variables start with Ano yun? May question? Okay, question from comments. May case ba na pwedeng palitan yung const variable? Actually, yung const variable is, ibig sabihin niya, hindi siya pwedeng palitan. Kung ano yung value na pinasa mo doon sa const, yun ay magiging value niya. Pag may question lang kayo, i-type nyo lang doon sa live chat. Try kong sagutin agad. Okay. So, going back dun sa dito, yan. Diba? So, yung I, siya yung nagmo-monitor kung saang index ka na. So, i-define mo siya. So, let I is equal to 0. Tapos, semicolon, ito yung syntax. So, semicolon, tapos yung susunod is yung condition mo. Itong condition dito, dapat
mag-evaluate siya to true para tumuloy yung loop. So dito, may condition tayo. Ang condition natin is I is less than cars.length. So di ba yung property na discuss natin dun sa object literals, para i-accessin yung isang property, gagamitin natin yung dot notation, so dot, followed by the property name. Now, yung mga arrays sa JavaScript is technically an object. So, meron siyang isang special property, or one of its properties is length, na ang nire-return is yung length ng array. So, cars.length, ang value nito is 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, ang value, pag sinabi mo cars.length, magre-return siya ng 5. So, parang sinabi mo I less than 5. Tapos, semicolon. Tapos, ito yung post statement na gagawin mo, which is I++. Ang gagawin nito is increment yung value ng I para mag-proceed tayo dun sa pagbasa ng array natin. And then, sa loob ng for loop, di ba, mayroon tayong open and close parentheses. And then, ito yung statement natin. So, mapapansin nyo sa statement natin, ang sinabi natin is console.log open parenthesis cars of I close bracket close parenthesis semicolon. So, gagawin nito sa una niyang loop is a-accessin niya yung unang index, unang element do sa index, which is BMW. And then, after nyong i-print yan, pupunta yan do sa I++, and mag-increment yung value ng I by 1. And then, pupunta yan dito sa condition. So, check niya, is I less than cars.length. Kapag true yan, i-execute niya yung laman ng for loop. After doon, pupunta yan sa I++. And then, babalik sa condition. Kapag true pa rin, i-execute niya ulit. And then, mag-I++ ulit. And then, check niya ulit dito. Kapag true pa rin, execute yung statement. And then, I++. Na kapag nag-false to, ang gagawin niya is mag-end na kagad yung loop. So, doon lang siya mag-end ng loop. And ang value ng I will be equal to sa length. Magiging 5 is less than 5, which is false, kaya mag-end yung loop na. Now, for most people, yung paggamit nitong syntax ng for loop na to is nakakalito. Tapos, may unnecessary definition ka pa ng index. Kaya ang ginawa nila is nag-introduce sila ng other ways para mag-loop, para gumamit ng for loop. So, nag-introduce sila ng una, yung tinatawag natin for off or yung for each. So, ang gagawin nyo, ang difference lang dito, instead na meron ka pang iterator variable like I, ang gagawin mo lang is magde-define ka dito ng isang variable na ang magiging laman is yung values ng bawat element. So, dito makikita nyo let. So, i-define pa rin natin siya. And then, ang variable na mag-hold itong value, each element, an element each time we loop is yung car variable. Sorry, may mali ako dito. It should be like this. And then, gagawin nyo lang is, yan, console.log, tapos car. Na ngayon, yung first loop niya, di ba, let car of cars. So, wala nang condition, ipapasa mo na lang yung array nyo, and then i-define mo na lang yung variable na magpo-contain ng elements. So, ang gagawin mo lang is, ilalagay mo lang console.log car, and then ang gagawin yan is ipiprint out niya yung bawat value dun sa array. So, mas simple na yung syntax versus yung nandito. But there's no need for
an iterator variable. Now, meron parang mga situations na kailangan nyo yung iterator variable. Let's say, for example, paatras. Mag-loop kayo paatras. Or, for some reason, kailangan yung ma-determine yung kung anong index siya, tapos saka kayo mag-execute ng statement. Let's say, if the index is divisible by 2, then mag-execute kayo ng statement. Kapag ganon, ang gagamitin nyo na is itong lumang for loop. Kapag naman ang gagawin nyo lang is maglo-loop kayo across the array, gagamitin nyo na to dapat, itong for each. So, ito pa, another approach dito. Functional approach sa for loop statements. So, instead na gagamit kayo ng for, ang gagawin nyo na lang is accessin nyo yung cars dot followed by yung for each na word sa function. So, for tapos capital E each. Then, makikita nyo dito, mayroon kayong open and close parentheses, yung variable nyo. And then, ito, tawag dito arrow. Arrow, so, equals greater than. Tapos yung variable, and then ito, ang gagawin lang nito is, i-append niya kung ano yung value na nandito. So, kung ano yung value ng car, mas mag-append lang siya ng brake. So, ililoop niya yung gamit ng for each. This is a functional approach on looping an array. Dito, ang tawag siya imperative approach. So, either ito ang gamitin nyo, itong for each, or yung functional approach. Depende sa inyo kung ano yung preferred nyo. Now, for me, it's very important na meron tayong sinusunod na style guide, coding convention, at saka coding conventions. Ang advantage nito is kapag merong ibang magbabasa ng code nyo, is maintindihan nila. Especially kung babalikan nyo yung code nyo after 3 months. Let's say, for example, gumawa kayo ng project sa school, and then, naging busy kayo sa ibang subjects, tapos bigla nyo kailangan ituloy, at least pag itutuloy nyo, pag binalikan nyo yung code nyo, madali na siyang intindihin. So, ano yung mga style guide na pwede natin gamitin? Okay. Pag mag-define kayo ng variables sa JavaScript, ang gagawin nyo lang is, ayan, yung variable name nyo dapat camel case. So, para siyang camel, di ba? Yung likod ng camel, mula sa baba, tapos tataas, tapos bababa, tapos tataas, tapos bababa. Kaya tinawag na camel case. So, parang yung shape ng likod ng camel, yung variable name nyo. It's for best practice. So, it's a guide. So, makikita nyo dito, like, first name. So, makikita nyo, small letter yung first. So, small f, small I, small r, small s, small t. Tapos, yung susunod na word dun sa variable ko, yung first letter is capital, followed by mga small letters din. So, it's the same with last name. So, yung word na last, lahat small letters. Then, yung word na name, yung first letter na N, is capital. And then, the next are small letters. And then, kapag single word lang siya, yung variable name nyo, so ilalagay nyo lang dyan, price, tapos tax. And then, kapag meron kayo dito isang statement, tapos meron ditong expression, so, descriptive pa rin yung expression natin. So, hindi binanggit dito, pero dapat yung variable state nyo is
descriptive. Try to avoid as much as possible yung mga variables like single letter lang or a couple of letters lang. Like AB or A or X or Y or Z. Bali, gagamit lang kayo ng single letter variables for iterators. Itong nandito natin. Itong I. Itong let I na to. Diyan, understandable yung paggamit ng single letter. Kasi, as programmers, pag nakita nyo yung letter I, ibig sabihin nun is, it's an iterator variable that monitors yung index. Pero, ang suggestion ko is to use yung full word na nire-represent ng variable. Okay. Ano pa ba? Naglagay kayo ng spaces. So, makikita nyo dito, nag-define akong variable, tapos may spaces yung y plus z. Yung iba kasing programmer, pinagdidikit nila to. Pero ang magandang style guide is pag gumamit kayo ng variable or value, lagay kayo ng space, followed by yung operator nyo, and then another space. Ganun din dito. Ito, syempre, bawal na walang space. Kailangan meron kayo at least isang space. So, dapat may one space kayo dito. Then, values, space, equals, space, tapos yung statement nyo dito. So, dito kasi ang statement natin is nag-define tayo ng array. So, mapapansin nyo, meron tayong space before yung value na dinidefine natin. So, ano pa? Another style guide. Sa JavaScript kasi, optional yung semicolon. Pero, in the current trend, dapat, ang best practice is to always put a semicolon. So, dito mapapansin nyo may semicolon ako lagi dito. Yan. Tapos, per line, dapat isang statement. Actually, maraming conventions dito. Hindi ko madidiscuss lahat. So, ang gawin nyo na lang is i-check nyo na lang yung link na nandito. So, dinidiscuss nyo lahat ng conventions na pwede nyo gamitin pag gagawa kayo ng JavaScript code nyo. Now, sa indentions, ganun din. So, di pa dito, nag-define ako ng function. Makikita nyo dito, pag nag-define ako ng function, meron ako indention dito sa part na to. Be consistent sa indentions nyo. Now, kung manually nyo ilalagay yung indentions nyo, kapag tabs ang gamit nyo, be consistent na tabs ang gamit nyo. Kapag spaces ang gamit nyo, be consistent na spaces. Ang advantage doon is, kapag binuksan nyo siya sa isang IDE, kasi yung IDE, nade-determine niya kung tabs or space eh. Pag minsan sa isang IDE, pag binuksan nyo yung file nyo, 4 na spaces yung representation niya. Sa iba naman, 2 space. Pero kung consistent kayo na laging tabs ang gamit, so makikita nyo yung code nyo, malinis siya. Tapos diretso na since pare-paras na puro tabs ang gamit nyo. Pag puro spaces, ganun din. Pag binuksan nyo sa IDE nyo, consistent. Tapos malinis tignan yung code nyo. Now, do you want to use tabs? Do you want to use spaces? Depende sa inyo kung ano yung preference nyo. As long as consistent kayo sa paggamit. Okay. May mga questions dito. From Mr. Markul. Can we assign string, integer, and boolean sa var and let? Yes, we can assign for var and let. Ganun din sa const. Actually, pwede rin kayo mag-assign ng value doon.
Pag front-end lang po ba tong JavaScript from Shad Reyes? Um, Pwede rin siya sa backend pag Node.js yung gamit yung engine. I think sa November magkakaroon kami ng training for Node.js. Kung gusto niyo magamit siya for backend, pwede kayo mag-attend pag may time kayo. Then from RCC Junior, print details, is this user variable defined? Yes sir. Dinefine natin siya dun sa code natin. So pag pumunta ako dun sa dito, ayan. Nag-define tayo ng print details dun sa object literal natin. Kaya natawag natin yung print details. From RCCJ Junior, anong gamit ng colon? Yung colon, sir, ginagamit siya for separating yung property tsaka nung value ng property for object literals. Okay, another question. Possible din po ba ang nested if-else sa JavaScript? Yes, it's also possible. Hindi ko lang siya diniscuss dito kasi basic lang kasi ang i-discuss natin. But you can nest if and else. Okay. Another question from Lloyd Luciano. Parang ang output niya is walang kasamang OD. Tama ba? What's OD? Guys, comment kayo sa chat kasi ito pala hindi ko nakikita. Sige. Sige, silipin ko. Sinisilip ko ngayon yung ano. Sir, can you give more examples and how to execute? Maya-maya, magbibigay ako ng more examples. Saan po ma-send sa email yung PPT? Bibigay ni G yung link dun sa PPT file. May edit lang ako kasi nakitaan ko siya ng mga konting syntax error na i-fix ko bago niya ibigay sa inyo yung PowerPoint file. Parehas lang po ba yung syntax ng JavaScript sa HTML at Java? They're almost the same. Pero yung purpose nung bawat code is a little bit different. Okay, sabi dito, sample po ng maraming if else. Sige. Mamaya, i-discuss ko lang yung mga topics dun sa slides. Okay. Yeah. So, tapusin ko lang yung topics dun sa slides, then I'll give more examples. Yan. So, always end with semicolons sa code nyo. And then ito yung link. Wala ka nyo i-check. So, meron tayong mga best practices. Ano yung best practices natin? So, hindi na ako naglagay ng examples kasi sobrang dami kasi ng best practices. So, in-highlight ko lang dito yung mga sa tingin ko kailangan alam nyo. At least. So, minimize the use of global variables. So, mamaya, I'll give more examples on this. Then, this includes all types, data types, objects, and functions.
Global variables functions can be overridden by other scripts. So, maya-maya siguro bibigay na examples. Medyo boring kasi puro slides tayo. Okay. Use local variables instead. So, I'll give examples later after this one. For declaring variables, always declare local variables. So, huwag nyo kayo mag-define ng global. Then, you either use var or let. I'll give examples later. Then, it is a good practice to declare variables before the part you need them. Now, merong babanggit, pag binasa nyo yung W3 schools, meron siyang babanggitin na mas maganda daw na i-define mo muna yung variables mo, saka mo siya gagamitin. For me, as an experienced programmers, is mas maganda kung kailan mo lang siya gagamitin, saka mo lang siya i-define. Kasi ang problem kapag dinefine mo muna siya sa taas lahat, i-define mo lahat dito, tapos saka mo siya gagamitin, ang mangyayari kasi, yung top part ng code mo, magiging cluttered siya. Puro definition. Unlike dito, kapag nilagay mo lang siya doon sa part na kakailanganin mo, mas malinis yung top part ng code mo. Mas less yung definition ng code. For me, that's the best practice now. And then, ito yung example ng pag-load na script. So, body. Okay. Yan. So, para maging mas interactive yung examples natin. Kasi yung mga examples natin is mostly console. So, i-discuss ko muna yung paggamit ng document object model or yung naririnig natin yung DOM. So, si DOM, bale siya yung ano nga ba to? Bale siya yung nag-hold ng structure kapag nag-create tayo ng HTML file. Slides ba ako dito? Ito na lang siguro. Kasi meron link tayo dito sa Mozilla. Puntahan ko lang to. Ito. Dito. Yan. So, doon sa DOM, bali, yung HTML natin, nare-represent siya as parang tree. So, meron kang root doon sa tree mo, which is yung kung anong tag yung gamit mo. And then yung mga children niya, is mga tags din. At kung may mga siblings yung children niya, may mga tags din sila. So, dito sa example niya, meron siyang table. Sa loob ng table, may row. And sa loob ng row, may dalawang table row. And then, each table row, meron siyang mga table data. And then, each table data may value na nakadefine sa kanila. So, sa example natin, ginawa natin kanina, dito, ang root natin, itong nasa pinakataas, is yung HTML. So, mapapansin niyo siya yung nagra-wrap dun sa buong HTML code. And then, meron siyang children, which is yung head, tsaka yung body. Yung head, merong isang child called title. And then, it has the value JavaScript for beginners. And then, sa loob ng body, meron kang child na script. And then, yung script, ito yung value niya. So, basically, yun yung structure ng DOM. Ganun siya. So, pag maglalagay ka ng mga additional tags, so,
lalong lalaki yung DOM natin. Now, for JavaScript, so balik lang ako doon sa slides. So, nagpo-provide si JavaScript ng way para ma-access yung DOM. Okay. Now, merong isang special variable sa JavaScript called document. Yung document variable, it has access dun sa DOM. So, pwede nyo sabihin document dot tapos tatawag kayo ng function. So, dito we have get element by ID and then ipapasa natin yung ID ng element. So, ang re-return nito is yung element na may ID na demo. Dito sa example natin, yung element na mayroong ID na demo is yung paragraph, yung P dito, which is indicated by the property ID equals tapos yung value na demo. So, pag nag-document.getElementById ka, pinasa mo demo, ang ibabato nito is yung P. Ito. And then, ina-access natin yung property na inner HTML equals, tapos yung value na hello world. So, ang gagawin nito, since tinawag natin yung inner HTML, ipapasa niya yung value na hello world, which is string, sa loob ng demo, which is yung paragraph. So, maglalagay siya dito ng hello world. Okay. Teka, may question. Ano po ba ang best IDE for JavaScript? It depends sa inyo. For me, for beginners, it's Notepad++. Now, for professionals, ang usual na gamit nila is Visual Studio Code. Then may iba pa silang mga editors na gamit. I-accept po ba ni JavaScript kahit walang semicolon? Yes, i-accept niya kahit walang semicolon. Pero ang best practice is to put semicolons. Pwede po ba ang Sublime text? Yes, pwede ang Sublime. Hindi ko lang siya preference kasi lagi nagpa-pop up yung bayad ka daw. Is data structure videos are available on your channel? Wala pa kami videos about data structure. You can ask and suggest, tapos pwede kami mag-upload about data structures. Kailan po kayo mag-stream ng Android development? Chat lang kayo sa Grand Gurus, tapos mag-i-schedule kami for Android development. Sige, so continue ko lang to sa DOM. And then yung mga previous questions nyo, sasagutin ko mamaya. Or i-discuss natin. Okay. So, tuloy tayo dito sa DOM. Diba? Nako-control natin yung sige. From here, para saan po yung bracket? Yung bracket, ginagamit siya for grouping statements. Mamaya papakita ko sa inyo yung example na may bracket at walang bracket. Okay. So dito, going back to sa DOM, diba, ginagamit natin dito is yung document, yung special variable for accessing DOM, tapos yung mga functions na available doon to access yung laman ng DOM. Now, pag nakuha nyo na yung element, ang nire-return nito is element. Itong element na to, na P. So, besides inner HTML, pwede natin gamitin yung attribute. Pwede natin gamitin yung style. Makikita nyo itong style na to, may change siya eh. So, yung style, pwede ka pa mag-access ng property. Pwede rin, alternatively, pwedeng tawagin mo yung set attribute na function para specify mo yung attribute name tapos yung value.
for looking for an element, ang ginamit natin kanina is get element by ID. Which is hahanap siya ng element by the ID. So, pag walang ID yung element, we can use get elements by tag name. Medyo mahaba at saka mahirap tandaan. Pero ito siya. So, instead na hahanapin niya by ID, hahanapin niya by yung tag name. So, sa example natin, di ba? So, pag ginawa nyo get element by tag name, so, para makuha tong element na to, instead na demo ang lalagay nyo lang is P para ma-retrieve natin siya. Pwede rin by class name. So, you can say get elements by class name. So, magse-search naman siya ng elements by the class name. So, ipapasa nyo lang doon yung CSS class para ma-access siya. So, ito kasing mga to, yan, yung finding an element. Yung mga yan, mga lumang way yan para mag-access ng element sa DOM. Now, una-una, mahirap silang tandaan. Ang pangit ng pangalan ng mga function eh. So, ang ginawa nila, nag-introduce nila ng additional function na mas madali or mas practical kaysa dun sa mga get element by tag name, get element by ID. Mahaba kasi eh. Ang tinatawag nila dyan is query selector. Now, ang gagawin ko lang is document.query selector and then maglalagay kayo dito ng condition nyo. Now, dito, di ba meron tayong letter P? Itong letter P na to, ang nare-represent nga is yung tag. So, ibig sabihin yan, hanapin mo yung tag na P. Okay. So, pag nahanap yung tag na P, mapapansin nyo dito, sa loob ng body, meron tayong tatlong P. Yung P na may value na ABC, yung P na may class na BG, na ang value is EFG, and then yung P na may class na BG din, pero ang value is HJI. Pero dito, mapapansin nyo sa query selector natin, naglagay tayo ng dot. And then, after nung dot, meron tayong BG. So, itong dot na to, it's a class selector. Ang tawag dyan. Ibig sabihin, yung susunod na value dito will search by class. Itong class dito. So, yung class na BG, hahanapin niya. Meron tayong dalawang P tag na merong class na BG, which is yung EFG tsaka HJI. So, ang gagawin nito is mag-i-insert siya ng inner HTML na ang value nandun. Ibig sabihin nito, pag nag-load yung code, yung file natin, is papalitan niya to from EFG, magiging doc yung values nila. From Jepoy, kita naman yung comments mo. Okay, events. Now, for events sa JavaScript, ito siya. So, mapapansin natin dito sa code natin, naglagay ako ng button. Yung button, meron siyang ID. Ang ID niya is BTN. Doon sa BTN, ito siya, di ba? ID BTN. Tapos, meron tayong paragraph ulit ng ID's output. Now, dun sa script natin, dito, define ako ng variable called messages. And then, dito, gumamit ako ng query selector. So, document.query selector. So, ang query selector ko is hash. Ibig sabihin nito, magse-select ka by ID. Diba kanina ang gamit natin is dot, which selects by class. Ito, select by ID.
So, hahanapin niya yung element na merong ID ng btn, which is this one. And then, ang ginawa ko dito is mag-set tayo dun sa on-click niya. So, dun sa on-click niya, nag-define tayo, ang value will be a function na walang parameter. And then, yung gagawin ng function is mag-append siya dun sa variable na messages. So, plus equals, di ba? So, kung ano man yung value ng messages, i-append mo yung hey, I told you to stop. Tapos may BR ka dito. And then, dito, ang ginawa ko is gumamit ulit ako ng query selector para hanapin yung ID na output, yung element na may ID na output, and then sinet ko lang yung inner HTML dun sa value ng messages. So, dito yan. Dito niya isa-set. Question. Sa query selector, pwede pseudo elements. Hindi ko pa na-try, sir eh. Yung pseudo elements hindi siya covered dito. Pero, hindi ko pa na-try. Hindi ko sure kung gumagana siya dun sa pseudo elements. Paano po nagpaparan yung JavaScript gamit ng Notepad? Ano ulit yung file extension? Sige. Kasi dun sa example natin, ang ginamit natin is HTML lang. So, ang ginawa natin dito, di ba, makikita nyo, yung file extension is HTML. In-embed natin yung JavaScript natin. Now, pwede rin siyang separate file. Hindi ko na-discuss kanina. Pero kung isa-separate file nyo siya, magiging .javascript. Teka, tapusin ko lang yung discussion ko. Konti na lang. Okay, so ano pa ba? Anong different ng get element by ID at query selector? Yung get element by ID is papasahan mo lang siya ng ID name para hanapin yung element with that ID. Yung query selector, bali pang search siya dun sa DOM mo. Maghahanap siya ng element based dun sa query na nilagay mo dun. Like, for example, yung queries na nilagay natin dito. So we can see na ang query natin is find the element with P, named P, na may class na BG. Whereas yung get element by ID, magsa-search lang siya by ID. And then, okay. Another feature sa DOM is yung paggamit ng prompt. So, pag hihingi kayo ng input sa user, may built-in feature si browser to show a prompt. Now, para ipakita yung prompt, gagamitin nyo lang yung prompt na tatawagin nyo lang yung prompt, si prompt function siya. So, papasahan nyo lang siya ng string. Say, for example, what is your name? And then dito, mapapansin nyo. So, pag naglagay ng input si user, magkakaroon ng value yung name. Pag wala siyang nilagay ng input, ang value ng name will be empty. Tapos dito, di ba may if tayo? So, if dot name, sabihin, pag walang laman yung name, a-assign natin ng value na guest. And then dito, gumamit lang tayo ng query selector para i-print out yung hello, tapos yung value ng name na nilagay natin. So, actually, mas maganda na ipakita natin siya. Ipakita ko to dito. So, okay, may questions to Redelio. Magkaiba po ba yung separate file na external CSS at JavaScript? Kung isa-separate po. Yes, magkaiba sila.
Para sa external CSS, gagamit ka ng style tag. For JavaScript, gagamit ka ng script tag. Now dito, ginagawa ko siyang simple. Kaya hindi ko pa napapakita na external JavaScript. Kung gagawa na kayo ng web applications nyo, much better kung external script siya. Pero for now, since nagpa-practice pa lang tayo, ang pinapakita ko lang is yung script. Pero pwede naman external. Bali, pag external yan, ang gagawin nyo lang is script, diba? So, lalagay nyo lang siya ng src equals, tapos double quote, and then sa loob nito is yung location ng JavaScript file nyo. So, for example, itong code snippet na to, ihihiwalay natin siya. So, ang gagawin nyo lang is, i-create kayo ng panibagong file, and then, i-copy natin to, actually, i-cut ko siya. Cut natin siya, and then ilagay sa isang separate new file. Ayusin ko lang yung indentions. And then, isa-save natin to. And then, sa desktop, ilalagay ko yung pangalan niya, demo.js. So, yan, extension is .js. Ngayon, kung ililink nyo itong external JavaScript nyo dun sa HTML file nyo, dito, ang gagawin nyo lang is maglalagay kayo ng src, tapos yung relative path ng JavaScript. Or, dito, since nasa same directory sila, ang lalagay nyo lang is demo.js. Tapos isa-save nyo siya. Na ngayon, pag binuksan natin sa browser natin, so magra-run yung JavaScript natin dito. Yeah. Ayun, siya. Medyo, okay. Sige. Doon sa DOM natin, magdagdag tayo ng mga elements na pwede natin paglaruan. So, dito, maglalagay ako ng button, tulad nun sa example ko. Maglalagay ako ng button. So, button. And then, lalagyan ko itong ID na btn. Ayan. And then, lagay tayo ng paragraph. Okay, naka-phone kayo.
Yan, okay na? Hindi ko makita yung plus dito. Ayaw gumana sa keyboard ko. Ayan, diba? So, meron tayong button. So, btn. And then, meron tayong paragraph dito. So, okay. Ano ba yung questions kanina? Okay. Unahan natin yung isang question na hindi nasagot kanina. If, else, if, else. Okay. Example ng if, else, if, else. Sige. Dito, mag-define ako ng ayaw gumana ng control plus sa akin. So, mag-define ako ng variable. So, let name is equals to prompt. Tapos, open and close parentheses. And then, dito, what is your language? What is your spoken language? Yun yung prompt natin. Okay. And then, lagay ako ng if tayo dito. So, we can say if name is triple equals to Tagalog, then open and close brackets. So, open and close brackets dito. Tapos, ang gawin natin, okay, pwede gawin natin. Okay, ilagay natin doon sa P. So, pwede na sabihin document dot query selector P dot inner HTML is equals to kamusta. Yan. Okay, so ibig sabihin yan, kapag ang in-enter ng user is Tagalog, then mag-i-insert tayo ng kamusta dun sa P na element. And then mag-chain tayo ng else if, diba? Diba usually ang else ganito lang siya. So, else, tapos parentheses, open and close parentheses. Mag-chain ka dito, so maglalagay kayo ng if, open and close, name, triple equals, tapos string ulit, English, and then i-copy ko lang to. And then i-paste natin dito. And then palitan natin to. So, hello. Ayun, gumagana yung mouse wheel. Thank you. Ayan, sige. And then, pwede ka mag-else ulit. So, else if name triple equals and then German, then pwede itong document, ito, copy lang natin to. Hello, and then else. Ayan. So, pwede tayo mag-chain ng if, else,
by specifying another if after no else natin. So, yun. So, dito, mapapansin nyo, ayan. So, ina-access natin yung query selector, yung pinatag gamit ng query selector, tapos nagsaset tayo ng inner HTML. Ayan. So, pwedeng chain. Ayan. So, gamitin muna natin to. So, balik lang tayo dun sa natin sa web browser and then refresh. So, meron dyan, what is your spoken language? So, pag nalagay nyo is Tagalog. And then, okay. So, lalabas is kamusta. Pag nirefresh natin siya, and then nilagay natin is English, press and enter. Ang lalabas dyan is hello. And then, pag nirefresh natin ulit, maybe French, lagay natin. Pero walang French. It's, ayan, Duno ang lalabas. Kasi pupunta siya dun sa else dito. Okay. So, ayan. Kaya pupunta siya dun sa else dito. Ayan. Now, pwede natin i-refactor to, pero we won't proceed kasi wala na tayong time. But you can refactor, you can make the code much more readable. Let's say, for example, you can see na paulit-ulit natin ginagamit yung query selector. So, there are ways to make this much more cleaner. So, bigay ko na lang sa inyo as a challenge to make this much more cleaner. Okay, ano pa yung isang question? I think yung parentheses. Tama ba? Sige. So, yung parentheses, basically ginagamit siya for scoping. Scoping. Sa scoping, ginagamit is para ma-determine yung scope ng isang statement or ng lifespan na isang variable. Gawin muna natin sa isang lifespan. Now, what do I mean by lifespan? Now, di ba meron tayong ginagamit na variables like let and var. So, ang difference nila, yung var, ito, comment out ko lang dito. Yung var is yung lifespan niya is within a function. Yan. Ang let naman, ang lifespan niya is within scope. So, paano yan? Anong ibig sabihin yan? So, dito, sa baba, magdi-define ako ng function. Para kita nyo. Okay, dun sa function, gawin lang natin isang simple. Greet me more. Ayan, kunwari, greet me more yung pangalan ng function. And then, dito, ayan, di ba may function tayo? Maglalagay tayo ng var. And then, siguro temporary variables na lang. Para, it's not a good practice, pero for this demo, papakita ko lang siya. So, diba var? Okay. And then, mag-define ako ng let, y is equals to 20. Ayan. And then, dito kasi, diba, itong curly brace na to, it's actually mandatory for this syntax of a function. Ayan. So, it's mandatory. Pero, sa loob ng function, pwede pa kayo maglagay ng curly brace. Like this one. Ayan. So, dito, mag-define ako ng var ulit, si z, ang value niya is 30. And then, another let, ang value, kasi wala nang susunod sa z eh. So, mag-specify ulit ako ng a, na ang value is 40. And then, sa dulo ng function is
i-console.log natin yung value ng x, y, and z. So, x, y, and then yung value ng z. Okay, and then dito, console.log ko yung value ng a. Ayan. So, sa scope natin, so diba, define natin yung var na x is equals to 10. So, ang scope niya is within ang function. Ibig sabihin, kapag tinawag yung function, is buhay pa as long as yung function is nag-execute, accessible pa rin yung variable na x. Okay. Yung let naman, within a scope, ang scope niya is determined by open and close parentheses. So, since define natin yung variable na y within this open and close parentheses, ang lifespan niya is within the whole function. Now, dito, nag-define tayo ng panibagong scope. Then, we have the variable z is equals to 30. And then, nag-define tayo ng variable na a, pero ginamit natin is let. Ang scope ng a is ito lang. So, ibig sabihin, accessible lang siya within this curly brace. Pero yung z, ang accessibility niya is within the function, so ito lang siya. Dito siya. Sabihin, paglabas ng line 23, so pagdating sa line 25, si z, accessible pa rin. Pero si a, since ito lang ang scope niya, hindi na siya accessible. Now dito, pag nirun natin ulit yung code natin, hindi natin tinawag, sorry. Nag-define tayo ng greet more pero hindi natin tinawag. Okay, tatawagin natin siya. So, kaya hindi siya nag-execute. So, greet me more. Ayan. So, after defining, make sure to call. Kaya hindi siya tinawag. Okay, tinawag ko siya dito sa line 31, greet me more. Ayan. The semicolon. Then, SDF. Ayan. So, pag kinumpare natin yan, so makikita natin x is equals to 10. Diba? Lumilitaw siya. And then si y, 20. So, lumalabas is 20. And then si z, since sa scope niya is buong function, nag-output pa siya. Pero si a, nag-error na since outside, ina-access natin siya outside ng scope. Sir, gumagana po ba yung console.log xyza? Parang shortcut code. Naisip ko lang. Sanay kasi ako sa Java saglit. Pag ganyan, for example, maghahanap kayo ng ano yung mga pwedeng ipasa sa log. Pwede nyo i-check yung documentation sa MDN. Ito siya. Yung developer.mozilla.org. So, hahanapin nyo lang yung reference dun sa function. Mas madali yatang i-search natin sa console. Pwede at console info. Yeah, so may example siya dito na may gumamit ng comma. So I think pwede siya.
Uh, mukhang ayaw. Ayaw yata. Mm. Mukhang ayaw. So, pag ganun, curious kayo, for example, ano yung mga pwedeng ipasa kay log? Check nyo lang yung documentation dun sa MDN. So, di lang ganun kaganda yung documentation. Pero kita nyo dito yung mga pwedeng tawagin besides that log. So, so outputting multiple objects. Listing them down when calling log method like this. Info. Multiple objects. Okay, try natin yung info. Sabi, X, Y, Z, A. Save. Ayaw. Sir, ayaw gumana. Okay. May questions pa kayo? Wag include si A. Dahil nag-fail siya. Okay. Ganyan. Ayun. So, so makikita niyo yung actual difference ito. So, pwede siyang i-change. Pero dun sa kanina, nakita kagad natin na kasi di ba nung chining natin, sinama natin si A is wala talagang lumitaw. Pero tama naman na may X, Y, and Z. Kaya yung convention usually, pag nag-debug ka ng code is isa-isa para ma-determine mo kung tama bang na-define yung value do sa variable na yun versus dun sa nagkakama ka. So mapapansin nyo, pag nag-search kayo sa Google ng mga examples, tutorials, usually hindi sila nagkakama dun sa mga .log nila or .info. So, pero ano ang latest version ng Notepad++ for Mac? Sir, just check yung ano nila official website. So makikita niyo dun yung ano latest version for Mac. Paano po sir pag 10,000 yung list, mahirap po bang mag-copy and paste? Oo. Pag sobrang dami na nung list mo, is ibig sabihin kailangan mo ng refactor yung code. Okay. Ito may question si Aline. Ano ang pinagkaiba ng JS at JSON? Okay. Ang JS is a file that represents a JavaScript code. Ang JSON naman, it's a file that represents a data. It's a standard data na nagre-represent ng actual data.
So basically data lang si JSON. Si JavaScript, si JS naman is yung file na nire-represent. Hindi natin covered yung JSON kaya hindi ako makapagpakita ng examples. Pero yun siya, magkaiba siya. Pero almost the same siya ng object literal. Pag nakita nyo yung itsura nung JSON, saan yun? Pag nakita nyo yung itsura ng JSON, para siyang ganito, para siyang object literal. Ang pinagkaiba niya, yung property dun sa JSON may double quotes dito. So object literal wala. So yung name lang ng property. So any other questions? May mga questions ba ako hindi nasagot? Okay, may isang question si Mr. Cool 8Z. Can we change let into var po? This is for loop. Balik na ako sa example ng for loop. Ito? Ito po ba? Yes, you can. Pero ayun nga, ang difference ng var at let. So pag var kasi ang ginamit mo, yung I na variable, accessible pa rin siya even after yung paggamit ng for. Pero pag let, pag tapos na yung for loop, hindi mo na ma-access yung I. May next training po ba kayo after this one? Yes, after this one, meron kaming training for ASP.NET. Ito siya. So, 3 hours per session siya starting September 19 up to September 27. Mga weekends lang. So, any other questions? Okay. So, salamat guys sa pag-attend. Yung link yung presentation, ibibigay na lang ni G sa inyo. I-share na lang sa inyo. Ayan. So, JavaScript intermediate po meron. Tanong nyo kay G para makapag-prepare ako ng slides para din. So anyway, recorded naman to since nasa YouTube. So, just try out yung nasa slides. Tapos yung documentation, basahin nyo lang siya. And pag may questions kayo, just reach out to G. Tapos, I'll try to answer your questions. Okay, thanks everyone.
Tapos, ayan, punta lang kayo sa Ground Gurus group natin sa Facebook.